Wen sir, wala nga raw doon, nagbasa kat surat ayon. Pagkasalitaan ni Dayan nga napuluan, ti basol nga ayat, basol itan nga ayat. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng manunemi, tagas taunay ti mariknak na sakit, nakasaksakit, Kaya't kunti matay, kaya't kunti matay, kaya't kunti matay. Kaday nga aldaw manunimik at kaldawan ti panagkasar da Vincent kiniela. Ni Vincent manunimik at nobyo talon nga tawen ti relasyon mi. Ni paaykon itinamin adu agundaway ti amin ko ken kuana. Diyak pulos pagarupen manunimi nga saan nga siyak ti kasarna. Namin nakasikog iso na manong. Saan nga siyak ti nasikugan na. Tano kung masyak ti nasikugan na tigat siyak ko mati kasarna. Tamalaksid kahayam kanyak manunimi kadatapay sa bali nga babae ti biyag na kinidinta masikugan ni Ella kunanamutten kanyak. Agsinatan, lipatin na kundayan, gabuta, adda na sikugak. Saan ka nasikugan ng nakasikugak iti sa bali? Basta una idi pa ng tungpa-tungpak ken kuha na manong naming insarapan na latan tirupa na kadagiti tungpak. Aging kang insardeng kon manong naming di mabadnugak ket pinanawan naklatan. So nga nagawid akong diti balay manong naming ket simrekak diti silid ko. Kayat kunti matay ko na, kayat kunti matay. Nga iti daw manong naming nga kaadak manin diti kwarto. Nga kung kunak nga agsang sangit nga kayat kunti matay. Nabutakas ko lang makitkita manunimi ti panagmarsa da Vincent kini Ella. Kabayatan ti seremonya ti kalaysada iti day nga simbaan. Kas lang makitkita ka manunimi ti kinaragsak na. Kas lang makitkita kon manunimi nga ibaganton da Jepadi, will you now kiss the bride? Nasyak kumatirumbeng nagbalin nga bride manunin. Kayat kunti matay, kayat kunti matay, kayat kunti matay! Dayan, ilukat mo tiri daw ti self mo anak. Dayan, ni mama manunin tagtugtugtug kan mga awag kanya. Imsang kong ing kaso. Pagama manong name inaloktanen, tiri daw ti silid ko na panasiguro inala ti duplicate ti tulbe. Nagtugaw iti iking ti katre manong name ket kinunana kanya kumakanak, bumangon ka. Na, mama, bumangon ka, anak, bumangon ka, taarakupen ka. Mama, kahit kunti matay, mama. Anak, hala nga may sa tilalaki dito lubong. Na ikari nga saan nga da kayo ti agasawa kini Vincent. No di kat isuta kini Ella. Awate mo ti kinapudno anak. Saan mo kung mga dadaelan ti biyag mo. Gapula yung tilalaki nga sabot nga rubeng nga ayatem. Happy namin mamagas to. Happy nga saan nga siyak tinasikugan na tatop siyak kumati kasar na. Dito ti pagkuna anak nga saan nga napudno panagayat ni Vincent kang ka. Tamalaksin kang kakantapay sa bali. Apa nga sana siyak, mama? Yung karina kanyak na siyak to dahil di babae ni biyag na. Yung karina kanyak siyak to di kasar na. Siyak to nagbaling nga asawa ng samet, mama. Samet. Apay, mama. Apay. Kasta ti biyag anak at damapaya tagbalik. Awatin mo dito nga panakapay mo. Agmubuan ka nga dagos. Ipakitam iti nga Vincent. Nga oray maminsa nga pulo ket siyam nga ribo nga mapukaw mo isuna.
Sa amon yung tulok nga madadahil ti biyag mo. Napintas ka. Napintas si trabaho mo. At agur-ore nga naranyag masakbayam. Palawaim tagpanunot. Anak, saan ka kumagbaling nga panunot? Bukit nakiting. Ado nga pa magbaga ni mama, si mublat pay ni papa, si mublat pay ni ading ko, nga Mir naman. Dua kam lang ang kabsat kini Mir naman, name, awan kabsat mi nga lalaki. Agbasbasa pa lang ti college ni Mir na identitasyak kat dua nga tawanan ng mga opisina. Talumot ng natawan nga agayan na et kami kini Vincent at lakam pa lang edit college. Kam kastimot din tinapasama. Awanan ni Vincent. Ada asawa na nalpasitan ti kalesa, nalpasitan ti kasal. Pilpilitan dak nga pakanen, no danom jak pay kayaten ti uminom, ngim mawawak met uminuma. Jak kayaten ti mangan ngim mabisinak, oray duwala akam met talo akam met tustunan manong, napila nga dagilingan ti tiyan ko. Agsubliak tumanin ti silid ko manong name sang sangit ak tumatmanin. Maysa, dua, talo, opat, lima, inem, pito, walo, siyam, sangapulo, makalawas, dua lawas. Tawagan da kiti opisina manong name. Hello, no di ka pelag report into Lunes. Makalakam di kasukat mo. Dayan. Dadael ti biyag mo sa lunat mo kiti trabaho sayang. Sige, sir. Mag-report ako nito no Lunes. Yan mo talaga nga saan ko kaya. Mga anak to ba ng ti bakasyon ko. Nagrubuatak nga rod itibigat ti Lunes manong nemi ngimjak pulos amuti umisen. No pagpagunyan nagdapapakin ni mama hasta mantigan ni Mirna tung edak lata. No saan nagwingi-wing bidlata. Anak, umisam ka. Di pilitan mo umisam mama no tsaka mo tumisam. Sige. Nasiyat mo tamapang ka nagtrabaho. Tapos natigas ta, di kita office mate mo, iso damatin sumlat na magbaga, magliwliwa, mga naandigan ken ka. Ito opisina manunemi kadikatak lain nga anungan ti pagribangak. No dagpaguni kanyak, no dag mga paguni kanyak, sana kagununi. No danghay, kung kunada kanyak, tsaka tagununi. Merienda, manunemi, tsaka kahit nagmerienda. Pangal daw, tsaka mapan mangal daw. Dito eklat ang table ko. Ni Vina manunemi, best friend ko, office mate ko, madanagan. Saka ka nagmerienda, saan ka nangal daw? Ita, alam mo naman trabaho ko manin. Di ka mabisin? Di na pakadanagan, Mina. Kaya po, baka ito na alas 3, break time, di ka magmeriendan. Kayak. Para parigatin lang tibiyag mo. Dayan. It's unfair. At na nagragragsak, digit agasawa, at nakantoy nga, di ka pulos parukat, iti kinapudno. Di na pagkadanagan, Mina. Kayak. Di na pagkadanagan. Alas 5 manunemi, panagruruaren. Rimuarak maten manunemi, diretso nga naghawidak di balay. Iti unag ti silid ko, dito ek manin nga nagpupo. Manang dayan, ni Mirna to Ilokat mo lata. Saan ko inlaka? Inlokat na. Simareket nagtugaw iti iking ti katre. Manang, nakasukat ka maggaya men. Hindi mo kahit nga duata ti mapan nagluto? Mailiw ka no dapapakin mamati luto tanga duwa. Mapantag tinulong. Sigalatan. Ngayon man ang artubram nito Agid na. Agpanunod. Agsangit. Timawag itay ni Manang Pina.
The best friend mo, kin-office mate mo, hanggang ka nun nagmerienda, di ka nangal daw, di ka nagmerienda ta alas 3. Kabay lang, kabay lang. Makalak at sakit mo manang, sa at pay. Tagsakit akit mataya kon. Di nakalata pag-ibiyangan niya na. Rumor ka nitay. Iri ka bansiri daw. Ni manang met, sanga natangkad ti ulam. Rumor kan. Awan ti kahit kumangit. Sige, nasa kayat mo. Nagtultuloy manong naming slabyar na santural tati rupa. Adamat dagiti kundaway nga mariknak ti ulaw ko, kabuti bisin ko manong naming. Siyempre, uminumak mit lang. Mamidpedak mit lang. Madlaw manong nemi nga umresan ti bagi. Dayan, awanan ti pintas mo. Itulok mo ka di, nga matmatay ka lata nakasta. Pinapag-ibiyahan, Vina. Kasto ti kayat ko. Umisam ka mata, awan ti rumbay nga pag-isema. Sige, isok ko lang. Sana ka makatulungan ka, bahala ka. Dua abulanen man nimi sipod nagkalay sa Da Vincent kini Ella. Kaskas di ngawan pag sana ka makamove-an manong nimi. No kasta kagsarmingak manong nimi madlaw ko nga talaga. Imresan di bakik. Kahit kung sublimat lang ti dati pintas ko kunak. Nanganak. Uminom ak ti usto nga danong. Maturog ak ti usto. Ngayon nagtultuloy manong naming nga saan na ka mo noon. Nagtultuloy manong naming nga saan da mo narigat da ka makasarita da papakin ni mama hasta mateng ni Mirna. Nagtultuloy manong naming nga tsak kayat mo asit ganak divina. Basta kagsarbing nga medyo mapaspasublik midlang ti dati. Dayan? Pinapay. Madladlaw ko kit uminom kan ti usto, mangang kan ti usto, sa maturo kan ti usto, di ba? Napimpias ko mapinomom ti misem. Smile. Di nakpilitan na kayat. Bahala ka. Ang kami tuloy mo ang pasublian ti pintas ken salunat mo. Okay? Tapos di kasta, adan tumanin agarim ken ka. Jakon kayat takayat. Nilan minsan. Magnamnama ka ko mga rod, nagsublikin ka ni Vincent. Agsublindo ka ni Vincent. Agsublindo. Agsublindo. Hanggang iti may sa nga malem, rumrumbara ko ni ti building, ayan ti opisina, manong name, di agring ti cellphone ko. Iti kitahik manong name, ni Vincent! Kaslak na ikanita namnama manong name. Ni Vincent tumutawag. Hello? Dayan. Dayan. One check, Vincent. Ayan. Yun na pa pasama ka. Ha? Mabaling ka nga kita ta ita. Sure. Sa tino. Iti dating. Nukas na kang dinner date ta. Ita ka din? Itan. Numuno na ka orahin na. Sige.
Nga mag-awit ako mawalas di balay, ah. Sige, no kahit mo pala gawit di balay, ah. Ululayan ka. Sige nga, minsan. Sige, sige, sige. Ni, hamog mo din numisim. Taxi! Taxi! Hindi nakalugan ako ni taxi manong name imbagak no sa din ti pangiturongan na kanya. Medyo paspas-pasa mga driver. Gumanggan ka di ma'am. Medyo. Ada aming date ko. Ay, kasta. Sumad lang naragsak ka ma'am. Akit naragsak ka, siyempre. Dagayim ka date ko. Hinaklag sukat, agdi ko sa kababay. Ala, talaga nakaragsak ka ma'am. Wen, yung direct pakadarangan. Sige lang, i-consider mo tag-drive. Mr. Taxi Driver? Yes, ma'am. Mamaling nga oray naklatan. Tapos na saan ito lang marigatin nga agsada taxi? Medyo nangina ma'am. Siyempre, patpataktat metro. O nga bale. Oray ma'am may manot pagpletek. Basta oray na. Wait. Sige, ma'am. Manong nemi napasungatan nak ni mama kita mas daw ni mama. Ay, dayan. Mama. Ada ako ma. Iso na lang tayo naklabag agsukat, agdigos, agsukat. Tauruhan nagditaksi mama. Tapay. Niwat mama. O Diyos ko. Magmao yung samot ng anak ko. Mama, saan ako ng istorban ba? Kaya't ko di mo pa nagdigos. Mas daw ni mama manong nimi. Ori sa sinuta. Dati manong nemi nga nakadidlidayak sa anak ko maununi, anak pa nga kwa itatag dimtay nga nakaragsa ka nga katawa ak di kat kapilitan nga mas daw ni mama. Idagdigdi ko sa akon manong nemi. Wow. Vincent, amo kakailiw mo di gito yung dati baro kong kakailiw mo tibagi kailiw ka man Vincent. Oh, Vincent. Oh, Vincent. Oy, anak ko. Dayan. Abay, nagkikis ka. Hindi nang pagadagan, mama. Madama kang digdigos. Hindi nakadigos akon manong nemi siyempre kag itiseled ko manong nemi nagsukatak yung pangkot kapipintasan nga magus-guston idi ni Vincent nga ruwata ken langak siyempre ni mga manong nemi ano't mapaspasamak ken kananak Diyos ko basta ka mo dito sobrang sakit nga nalakam mo ket nadadael mo din simbang ti panunot mo ni mama mo ano ka nadadael ti simbang ti panunot ko. Una ta, manong bulan nga hanggang maon-oni nakalidlid ay ka magbagam ka sila kahit mo ti matay. Hindi mamama, di ka di magustuhan, di ka maragsakan, no kastoya kon. Ngayon pa panam, mama, ako pagdalagan nyo kanya, agro origin sa taxi, di at disturban ng baag grubuan. Hindi nakarubuhat ako nga. Manong nemi, ma, dakon, di na pakadaragan, nagawit ako na. Inakon ma, Diyos ko kasyan nyo, ti anak ko. Papalam nga ron, ma, di na pakadaragan na, hanggang ko nagbat, ada date ko. Ada date mo? Kapay, adan kasukat ni Vincent, di ba kasakayat yo? Ngimsin no, animat mama. Thank you, ma, nakon. Iti o nagtitaksi manong nemi talaga nga nakaragsak ka ma'am. Kaya sa alang nga naraksak, nakapimpintas ka ma'am, nakabambaglo ka pa eh. Pero bang o nagpabangluwak at adating date ko. Kaya mailiwak kayong kuanan. Ag dinner date kayo ma'am. Siyempre, restaurant ti pangitulod ang kanyak, di ba? Ag dinner date kami. Adan tuwa, may dasar nga arak. Alam ma'am, kung may alak, may balak. Kawat! Kalpasan to nga makapangrabi kami. Income to check-in dito hotel. Wow! Ala, abay mo't ka sa class katawang ma'am. Apay,
Hamo-amot ka siya katawa. Umabal ka. Lag katawa ka man. O matiruming ang katawa ak, ma'am. Lag katawa ka. Nagalas ta katawa. Idada ako dito restaurant, manong naming. Tsaka mo no, arakopek, wano, anya taramidek, manong naming di makitak ni Vincent. Ngam kasla, concern naklauna iti kasta na nga, kita na nga, uno lang nga na. Nabay ka kanin? Medyo, pasensya kan. Dapa na pa lang kami nagsukat ka nagdikos kababayin mo. Abay ka sa panagkita kanya. Nag-order ka kain di arak? Wen. Uminom ta? Sige. Isok ko na. Di uminom ta ka doa. Siliberaran ta di pa nagkita tamanin. Ngayon niya kami tinapasama. Bagbabawiak no aping ang kasar ko ni Ella. Ginabud no nakitsang kong ipatpatig ni Ella. Ing kasar ko lang kaputa, masikog sun. Ano nga ito nga iti problema? Sikat ipatpatig ko. Sikat yan. Kaya sorry na lang no saan nga sikat ing kasar ko kaputa. Amukit talaga nga niya. Talaga nga masikog ni Ella. Samad gayong nga masikog. Yan niya. Siyempre, dakil kumaitan. Ngayon di ba't gumakil ti siyan na? Doon ang bulan, talobo lang ko na. 6 months kumaitan si siyan na. Si sikog na. Mawamed. Gaputa, lino ko na ka. Lino ko na. So, tinawagan ka. Tamailiwakan ka. Do you miss me too? Miss na miss kita, Vincent. Kaya inuuray ko ti pa nagsublim. Kaya sabi ko nga saan nagtun nga panhawan. Saan nagtun nga baybayan. Sige. Uminom ta ka din. And let us celebrate. Iti pa nagsinublanan tayo. Medyo nariknak tinom ko manong nimi ket kasta o ni tiragsak ko dakat katawa ka mga arakop kaya kuhan. Oh, Vincent. Kamu kan mabukaw kan. Ti amo kadya amo ti katawa ka ng miso. Vincent, let's go. Let's go, Vincent. Sige. Abit laing ta. Pabungong ko na kita santa nga na ipos. Kaya alain ta, dito yung arak. Tayo tuloy at tuminyo sa jay. When, iti hotel, Vincent, I miss you. Kailiw ko na kita arakop, ginagik mo, Vincent. Oh, Vincent. Kas iti dati nga aramidan mi kini Vincent manong nami iti unek ti hotel, iti rabaw ti kama. Ag sinublat kami nga mangga aggawa manong nami romansa tumit manong nami kanenak manong nami nagmayat Vincent ag kinaan kam to manong nami ag kentan kam to nga tumukno sa dilangit maulit-ulit manong nami ti unos ti 3 nga oras kada may nga oras bumangon kami nga uminom manong nami ag pulutan ito no ko ang alamanin, gabo manin. Sa kabdo manin bumangon, nga uminom, kinagpulutan. Ay kaya sakbay nga pasti 3 nga oras manong nagsinublat kami nga nag-shower. Let's go. Ito na namanin. Basta tawagan ka tulata. Maminunod pa kalawas. Magayam nga masikog da asawam. Awang ka diti panggap mo mga isina? Kidak to. Basta, uray na lang. Uray mo lang titawag ko, ha? Sige, sweetheart. Tulad ka di balayaw? Sanin. Agtaksiak latan. Malasin na takot siya. Sige. Taxi! Naglugan ako manong bahay, sweetheart.
Imbaga kiti taxi driver manong name sa din mo. Ito nagtitaksi manong name agam haminga. Mm. Ma'am, naragsak ka. Nagapanyo ka di. Biyangot ka mati ha. Sa lusod yung bala no, agapami. Itay sa dain da ka, anda kam tisangot ti hotel, di ba? In-check-in na ka ni sir. Boyfriend mo, ma'am? Boyfriend ko. Gusto na lang ta, saan nga nawaya? Oh my God, you are other woman. Oy, check di mo na nga boyfriend ni Vincent. Boyfriend? Ay, girlfriend ni Vincent, kung ako ba? Check iti akin boyfriend ni mo na kang kuwana. Ay, kasta. Abi nga ma'am. Dahil babae, masiko ka kuna na ka, no? So, kapilitan ni Vincent ng kasar kang kuwana. Ang isang gaya mga siko. Naalilaw ni sir. Ado nga minti babae ni sir. So nga diyan sa babae, yung baga na nga masikog, so yung kasar mo ni sir. So na. One. Ngayon gayam, sam gaya masikog. Iso yung sinublanan na ni Vincent. So nga, day. Nakaragraksak kami. Ay, saan nga mabalin, ma'am? Ano saan mabalin? Basol itan nga ayat, ma'am. Ha? No, idi, haan nga basol. Taumot pati ang kasar ni sir. Ngayon may tataada asawa ni sir. Kayan ayat yung kinit sir, ma'am. Kat basol itan. O, ang bibiyang mo. Basta ikon sir mo drive. Di mo pagkabiyangan. Basol kay saan. Basta naragsaka. Nagaragsaga. I'm happy. I'm happy. I'm happy! Alawadan nyo, ma'am. Ganaan lang kayo. Mga masobraan nyo kita. Aglo kay ta tornilyo yo. Ano ta ko lang? Agbagtitak kasi dyan. Baka. Iti dumano nagdito'y balay, manong name iti lokat ko tiri daw, tanda tolbek ko. E damad gayam da papakin ni mama di sanas. I'm home, Pama. I'm home, Pama. Ano ta ko na? I'm home, Pama. Kahit kung sahon, papa, mama. I'm home, papa, mama. Adda akon. Namamakin ni papa, oy. Abay, mas dao kayo. You are so happy. Yes, ma. Ang ulibakin. I'm happy. I'm happy. Naragsak. Baligtad. Ano nga baligtad? Nagbaligtadan ah. Idi kat pariming nakalidliday ka. Akasla kayat mun timatay. Ita ka ni. So, marika ko nito silid ko pa maaping inyor oray yun. Sangped ko natulog kay kamalatan Madandanagan kami ngorot kang kaanak. Nakadado nga message mo sa cellphone mo. Tawag ka mga tawag. Apay, kamo nakita? Ay, ano ito yung bag ko? Naka-silent. Sumuri. Sige nga natin. Alwada mo Amangan numasobra ang tiagragsak, anak. Kat sadyay ka mental hospital nga agtungpan. Alo, sa mental hospital. Ay, mama. Basta I'm happy. Sige ba, good night. Kabigatan na manunemi ni Mir ng ading ko itinagtugtog itiri daw ti silid ko. Manang, abay, di ka pa rumar? Sapa pong pala nga. Ilukat mo tiri daw. Bet lang. O abay, naimas man laturog mo? Gawin, naimas turog ko. Diyan nakaino ka drabi. Sumudla ko na dapapakin mamakas laka agbagtit. Agbagtit? O, nakainom ka karoon ako nam. Ano ba sit inom ko? Yung saan nga dyan nakabartek kanya kahanga di arak. Ano nga rin nakabartek ka? Dagi na irut nga arakop kenaw barang agek. Alam nang di mo unay.
Nga natural daw ti mapaspasama ken ka. Ano nga sa nga natural? Da kayo managdilaw kayo. Idi tiyak amot umisem, magrigatak ka makisarsalita, nakalidliday, tirupak, kasla kayat kun timatay. Bagayo nga, kasto. Itata nakaragagsa ka. Dilawan nyo. Diyak lang makapudno ka na kayo. Sobra mit ngamin manang. Anong sobra? Hakabot nga dati akasto, naragsak ka dati, nga mga kasto, tiragsak mo. Gusto ka. Naragsak gayam nga naragsak pa ng ti babae, no? No, agsubli. Diya kayat nga pasublian. Kaya nga di nga sawan nga nagsinublianan kayo kani Kuya Vincent. Sino ko mga rod ka sinubliana ng sabali? Manang, illicit affair. Basol lang nga ayat. Basol lang nga basol. Da kamit again ayat kini Vincent. Siya tipod nung ipatpatag na. Saan nga di inasawa na. Inalilaw lang dahil di nga ela iso na. Yung tiket mo sawan. Imbaga na masikog. Hamot gayam. Lo, di naalilaw. Inalilaw na tiloko. Kaya agbababawi ni Vincent. Tinawagan na. Nagsinublianan kami. Diyos ko. Kahit mga sawin manang. Nag-hotel kay Drabi. Uwan. Manang. O saring kumamad at panunot mo. Nagdakkel na basol. Basol. So, anong orti kahit yo? Agpakamataya. Gabuti kinanliday ko. Gabuti pa naka-stress ko. Manang, masapol nga libakan. Ay, masapol nga nugutin. You're now crazy. Ha? Kit no tungpahan ka kahit mo? Ibaga mga mauyong nga. I'm crazy now. Minamauyong tarik nam. Agayat ka pa lang tilalaki yung saan nga nawaya. Ngayon siya aktibat patag ni Vincent. Oy, naneta. Ha? Anya pa pasama dito? Ibagbag lang kini Manang. Papa nga, she's crazy. Gapot agay ayat iti saanin nga nawaya. So nga magbagaan nyo, tinaw ng anak nyo. Ta kayo. Iha. Noong nagsinublianan kay kini Vincent, gusto ti ko na ni ading ko. Illicit affair. Bawal. Maiparid. Basol kinapot Diyos. Panakikapig. Anong harti kayo ito, pa? Itultuloy ko tinaliday. Itultuloy ko ti matmatayan. Nga ori la umresan ti bagik. Kasa ka di kayo ito? Saan nakasta ti kayat? Kandi mi mat kayat, di ba nagsinublianan nyo kini Vincent? May isa kang kirida. Nagbasbasol kang kinapot Diyos. Ti kayat mikit naragsak ka, iti sa bali nga ayat, iti sa bali nga lalaki, nga saan nga lalaki, nawaya nga lalaki. Ngayon papa, ni Vincent ti ragsak ko, bawal man nunoan niya. Basol man no basol, nga atakin kuha na ti ragsak ko, atakin kuha na ti biyag ko. Numanen, tawagak ni Vincent manong naming saan na sumungsungbat. Papagataman eh. Aging kasibong bat manong. Ana, I miss you, sweetheart. I miss you. I miss you too. Ngem. Ano tingem? Ano tingem? Saan nga baling ituloy tati amin? What? At dabang ta, di kiti kakabsat, ti asawa. A posible nga dadagas nga ramidan na kanyak, kanaramidan na ken ka. Kadya kayat nga dadagas nga pasamak ken ka. Saan ka kadi nga nakasagar nga matay? Tapos mailaban at panagayin ayat ta? Dakil nga basol ti relasyon ta. Ano takit mo sa akin?
mangrugi ak manen ngagsangit. Mangrugi ak manen manunemi nga mangibaga kahit kunti matay. Ngayon dito yun nga mapaspasamak kang ka. Dinakmat man kaya ni Vincent. Ipangpangtada ka no isuna. Kaya anta ka no matpangtada ka niya. Nandada ka sa mapasamak kanya ni tuloy mi relasyon mi kini Vincent. Katwan. Katalaga ah. No talagang nga saan na kan nga maitulot pa nga ilaban na dyan nga lalaki. May amon. Nasayat met no saan nakatutupanan. Tapos nurugya mo nalipatin. Kas kaladi tukwada. Mauma kamin ken ka. Maumay kayong kanya. Wala. Tidimot-amot may suro. Iba kami kang kang agmong kan. Na pagkakit nakisidong blanan. Tikat kasla, iba kami nagbauyong ka. Sige ma. Sige. Saan akong nagbauyong? No talagang bagayong bauyong nga. Kami naman minsan nagpaiso kita. I'm so crazy. Ang mauyong nga na mapuho ko ni Vincent. Ang mauyong nga nagsinubyanan kami. Ayayatak man ng basulitan ni Ayat. Mahagikata kong trabaho. Napay, madadahil pa yung trabaho. Kahit ko tumandayo. Kahit ko timapaniti lugar, tapos makalipatan. Kaya sa tinungarot kahit mo papanan. Asinot ka duwam. Kasi nadadakas nga nabidam ti bagim. O sige, mayat kami, basta kuyog ta. Kadkaduain ka anak. Sige mama. Nagyamanak. Ngayon saan kang resign, ma? Mapanak iti sa baling nga lugar kat sadyahin ngagsapulak sa baling ang trabaho. Barbaring mo sadyay, kat masapulak, masarakak, iti may kaduang lalaki iti biyak ko. Manong nemi, kasta nga rin tinapasamak. Kabagyan mi, iti ay kagayan, tinapanam mi, tiigid ti baybay, manong nemi. Nararagsak di kiti asinsin ko. Nililiwag ko ti amin. Tinulungan ang ti kasinsin ko, ka nakastrek ak trabaho sa diay, manong nemi. Idinamnamayan ni mama, nga saan ko, nga awanan ti dakas nga rabidak pa iti bagik, nagsublimat laing sa jibalay. Aging kakadimteng ni Randy ti biyak ko. Inistorya ki ni Randy ti napasamag. Nagayat ni Randy kanyak manong, ngem ko nagkangguana. Randy, saan na ka may kalikan ka? Gaputin na palabas ko. Dayan, tinapod nung ayat. Awan sa ribit na palabas. Awan patig na nagpalabas. Sila nang kureta na. Kanta ay mga rod. Takanta ka di? Kasano? Tinapod nung ayat. Awan patig tinaglabas. Uwan gaya man niya. Sige. Kantaek. Sa pulik na tatakpraktisak tatagbaling nga timsong ta. Laga? Iti masansan nga pa nagkit-kita mi kini Randy ti igid ti baybay nang ruwan na kosta nga selag manun nemi. Inainot nga nalipatak ni Vincent ket inayat ko ni Randy. Ngayon di nga panangaklon ko ken kuha na manun nemi at na pasamak kada kami iti igid ti baybay. Intid ko ken kuha na ti amin ko manun nemi ket nakariknak man iti ragsak. Barbaring ko nak no talaga napudno ti panagayat ni Randy. Aging gati talo nga bulan manun nemi nagsikuka. Masikuka ka Randy. Di ako huyog tayong kadagit na ganak-kanyak. Tamapantayin sa lugaryo. O may kami mga asawa. Sa atin tumilag subli dito'y. Dito lang ti pagkalay santa. Dito ita mga ipatakder ti balay. Dito di matakder ta iti pagtaingan na para kadagitan nagta. Kyaman na karandi. Tadimteng kaibiyak ko.
Imbaga napanunot mo ti may ditoy tas ang kuma di hanta ko managamam mo. Nakasaysayat nga hapud Diyos sa talaga. Ket saan nga nagbidot nga nagpatigken ka. Gabata rumbeng nga sikat ti ayatek ta sikat din sagod ni Apo Diyos kanya. Asa angket nga ni Vincent. Okay. Intaro din. May kami mga asawa. Da kami nga rod manong name iti nagkalaysa ken nag-asawa ken ni Randy ket nadaan kami iti talungan na. Napang kami nagbakasyon iti minsan iti lugar mi manong name di nagagara nga nakitak ni Vincent. Vincent? Ah, Dayan. Sika ka din na talaga? Oin. Api kas tamat na tilangan. Nagkatak ti trabaho. Kumusta mo tinela? At sa bali nga, lalaki di biyak na. Ala. Ano sa naitat na itad kang kangagasat. Isa ni Randy, kaya nagdalungan na kami. Nagasgasat ka nga man. Dayan. Sige. Bye. Sige, thank you. Kadam kadlatigasat nyo. Fine. Noon takam nga tat nag-asawa kini Vincent. Kasi nga tangat lang nga na ita. Ante amo da ita, kaputo tayo karimit kasangga nag-asawa. No, di ka chikakin siyak ti kasawa. Lalipati mo tinapalabas. Kaya, tiagda mo ti panunutin da, siyak kini kita anak ta. Sabi ko nga, tawan dumdumte nga, nakana nga problema ti biyak da. Dahito nga rot, ti pagkasaritak, manong naming kanagyaman naglauna, iti anos mo nga nangibasa, kat sabi ko nga, dadamat na ibatik nga adal, liwliwak ken pagsarmingan ti biyag, karagitipada ka nagdengeg ken nagbuya, more power to your program. Tingor nagyaman nga pagaya mo. At naga na, nagsurat? Dayan.